kailan ang Tagbilaran City sa Bohol. Lahat na patingala at nagkagulo nung ang kable ng kuryente pinulupotan ng dambuhalang sawa. Hindi ito kuryente o maling balita. Gabi nitong Martes, napatingala ang mga tiga Tagbilaran City sa Bohol. Nung sa kable ng kanilang kuryente, may nakapulupot na sawa. La. Tiga ko ba ng kanwan tao, sigsigit-singgit? Ang mga motorista tuloy hindi makadaan. Sa pangambang baka mabagsakan sila ng sawa. Pero ilang saglit pa. Ang tindero ng isda na si Badoy to the rescue. Hinawakan ko yung buntot, tapos yung kasama ko doon sa may ulo. Kaya nahuli namin yon, pumapulupot sa may motor. Hoy, bulupot siya! Bulupot ka nito! Bira! Hala! Gigil ang sawa. Nanunuklaw talaga. Kasi galit na kalit eh. Laglag na higanting sawa, umabot sa 3 metro ang haba at halos kalahating sako ng bigas ang bigat. Kaya naman 4-4 ang taong humuli rito. Para mahawakang mabuti ang sawa, gumamit pa sila ng basahan. Hingatin namin kasi parang gutom na yung mga sawa eh. Ako yung gisood man. Pero imbes na ikulong ang sawa, dinala nila sa puno ng balete. Parang may-ari naman yung puno dyan. Sa tuwing bilog ang buwan, gutom sila, makasakit ka na pag hindi sinauli sa may balete. Kalat nga raw ang mga sawa dito sa Kogon Public Market katunayan nitong Miyerkules. Meron na namang nahuling sawa na kumain naman daw ng pusa. Ang nakitang ahas, isang dipa ang haba. Sinabing usugas, eh. At kitang-kita pa ang umbok sa tiyan. Ako kayo siya, oy! Kaya kung liyo kay usog man siya, bago ba siya nagkakaonan? Kwento ni John Mark, nagkakawalaan daw talaga ng pusa nitong mga nakaraang araw. At ang itinuturing nilang salarin, ang mga gumagalang sawa. Sagara ng iring may makaon nila. Daghamang iring ni Skuan, Kugon, Orotoro itong mga ilaga. Bukog ang mga isda ba? May mga nilabog ang mga isda nga lata. Manay, mundog sila ito, makaon. Sa tuwing may namamata ang sawa sa palengke, si John Mark ang kanilang takbuhan. Wala ko nadlog sa haas kay paka naman ko ngayagi, asaw na. Baitin ako, dako pa ng kuhan, kugon is dugod sa uban, pero sa kuha, dili na, sa anad naman ko. Ang sighting ng sawa na ulit pa kinagabihan naman ng Webes. Dinumog ang isang butika malapit sa palengke. Here's the big snake inside the gutter. Meron na naman kasing nakitang malaking sawa. Nakita ko yung ahas sa kisame. Nabigla ako. Kala ko wala na pero meron pa palang isa. Ang security guard naman na si Regino na malapit sa Kogon Public Market, hindi nakaligtas sa tuklaw ng sawa. Nito lang Agosto, mabuti na lang at walang kamandagang sawa. Biglang nag-run out ko, kuha po ako ng flashlight. Pagtayo ko po, yung ahas is nandyan. Munti ko nang apakan.
naman hindi po yung paa ko, piniga ko po yung paa ko para lumabas yung dugo. Makirot po, parang inigitinan po kayo. At baka gutom po siya, hindi naman ako pumunta sa hospital kasi alam ko naman na walang kumandag yung ahas. Pero bukod sa sugat at peklat, nagdulot din daw ito kay Regino ng matinding trauma. Palagi akong hindi makatulog kasi akala ko may ahas naman. Sana po, punin na po lahat yung mga ahas dito sa public market para wala naman ang saktan. Pero bakit nga ba maraming ahas sa kanilang palengke? Pag may nahuhuli kasi, binabalik nila doon sa yungib, sa ilalim ng puno ng baliti. Parang naging tahanan na nila yon ng mga ahas. Kasi umaasa sila sa tinatapon ng mga whales. Yung mga ahas ayaw nang umalis, doon na nagbreeding. Bagamat mapangahas at nanunuklaw, ang sawa o reticulated python na nakikitang pagala-gala sa palengke, non-venomous daw, walang kamandag. Pero ano nga ba ang dapat gawin sa tuwing nakakakita nito? Alam sa DNR para kahit marunong pa yung nanghuhuli, hindi pwedeng hulihin na walang pahintulot at DNR. Yung ahas na umakyat sa gawad ng kuryente, lumabas lang yon dahil sa lindol, kaya na-threaten siguro. Actually, may dalawang danger na ipupus yun, sir, kasi pag mapatid yung wire, yun ang sanhi ng sunog. Pangalawa din, danger din yon sa ahas mismo, kasi pag nakuryente or nahulog, pwedeng mamatay din siya. Unang-una, hugasan siguro yung sugat para hindi ma-infection at saka dalhin sa pinakamalapit na clinic. Paano rin ba mapapanatiling ligtas ang komunidad gayong pinamumugaran ito ng mga ahas? Palagi kami nagpa-patrol. Pangalawa, sabihan namin sila na hindi nila pwedeng patayin yung ahas kasi bawal yan. Tila walang kasawa-sawa ang pagsulpot ng mga sawa sa lugar na ito sa Bohol. Pero ang kahanga-hanga rito, kahit nalalagay ang buhay ng mga residente sa peligro, nire-respeto nila na meron silang kahati sa kanilang teritoryo o komunidad. Walang ahasan! Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.